Magandang morning po sa ating lahat, ma'am and sir. Thank you po sa panonood at pag-subscribe ng YouTube channel ko, no. 1 month na po tayo ngayon nagba-vlog. Salamat po sa mga nag-subscribe na naka-100 na po tayo, no. 6,800k views na po ang YouTube channel natin. Naka 379 hours po. So, salamat po, no, sa mga nagbibigay ng time, tumatangkilik po sa at panunood sa mga video ko, no. As of now, tapos na po tayo nagpakapawis, nagbasketball na po tayo. Wow! Ginagawa natin daily routine, no. Ito po yung court natin. Medyo sira na po yung net, no. Hindi naman po sa kagandahan na importante. Sa umaga nakakapag-exercise po tayo. Wow! At sa mga new vloggers po, no, ang ginagamit ko pong pang-edit ay InShot. At ang ginagamit ko po sa thumbnail, PixArt, no. Yun po ang ginagamit ko. Sa una lang po medyo mahirap, no, sa mga baguhan po, no. Ang sa akin po na challenge lang nga po ako dahil wala pong doktor na isinilang na doktor na, no. Lahat po inaaral, no. So yun po, nagtiyaga po ako nag-aral. Ngayon medyo nakakapag-edit na po tayo na medyo maganda-gandang video. So nandito na naman po si Joy Boy, no. Meron pala po siyang hindi na shoutout kahapon. Sino pala hindi na shoutout mo kahapon, Joy Boy? Si Kuya Jerry po. Shoutout kay Kuya Jerry Maglalang. O ilalagay po natin yung picture ulit dito, no? Para gusto po, pag sinyataw po sila, yung picture nasa screen. Shoutout Kuya Jerry. Sama-sama greeting. Sino pa yung, baka meron ka pang hindi na shoutout. Si Joy Boy, ilang years ka na nagtatrabaho kay Boss Apple? Sa palengke Joy Boy? Tagal na boss. Siguro yung full time mo mga 6 years na. 6 years? Pero yung extra mga 12 years na boss. 12 years, no? 12 years na po siya nagtsatsaga. Masipag po ito. Siya po yung panggabi ni Boss Apple. Lahat po ng mga stock. Siya pong nagdadala sa palengke. So anong ikakarga mo ngayon, Joy Boy? Mantika lang boss. Gamit ng nakabili ka na mga bakery ni Boss Apple. Meron pa boss, nakabili na ako. Nakita mo yung big bike ni Rezo? Hindi pa boss. Tingnan mo, Joy Boy. Kaya mo kayang drive? Ganda pala ng big bike ni Renzo. No? Hindi boss. Malaki, no? Malaki. Parang lumiit yung NMAX ko. Ganyan mo na yan boss. Ginamit ko na minsan to eh. Laki, 650cc. Ang bilis, Joy Boy. Na? Honda pa. Honda. Ganyan mo na yan. Normal lang boss. Hanggang sa, hindi. Hanggang sa Dolores lang ako pero nakakalulag tumakbo to. Parang antulin. Namangats. Antulin pala nito nung dinrive ko. Wow. Yung primera nung nagsekunda ako, nasa 80 na. Ito po yung NMAX ko para na nagmukhang chikiting, chikiting. Yung NMAX ko, ang laki, Legal to sa expressway, Mangats. Kung uuwi ka ng Ilocos. Saglit lang Ilocos dito, Mangats. Sigurado. Kung sa kotse, sa sasakyan, nasa 4 hours to 5 hours. Baka ito mga 3.5 hours lang siguro. Yung backride mo mga hindi yayakap sa'yo. Mahulog. Mahulog siya. Kaya sabi ko nga kung magbabakride kami, sabi ni Boss Apo gusto nang gamitin namin sa punta kami Monasteryo, Tarlac. Sabi ko, itatali ko siya sa lubid, sa katawan ko. Kasi maliit lang yung dito lang siya sasakay, Dapat dito ako. May sandalan. Wala yung yung T-box. Mabilis to. Tailbox meron. Na?
Dapat may tailbox to. Tailbox ba ang tawag doon? Oo, tailbox. Yung lagay ng mga gamit. For safety, no? Pero hindi ka pa nakasakay niyan, Joyboy, hindi ka pa nakapagmaneho. Di ba? Gulong pa lang, oh. Kaya lang mataas yung maintenance dito, Joyboy, kung hindi maganda ang trabaho mo. Oo, pang mayaman 20k to. lang yan, 20k. 20k, gulong pa lang. Gulong pa lang, 20k. 20k, gulong pa lang, makabili ka na ng motor. Oh. Ito, kailangan medyo maganda-ganda ang kita mo kung magkakaroon ka ng ganito, no, Joyboy. Oo, boss. Pero pagka may ganyan ka, kung binata ka, Joyboy, madali mapasagot yung chicks, Oo. no, yung babae, no, yung nililigawan mo. Madaanan mo lang, sasama na. Kasama na, no. Isang bomba-bomba lang, no. Paanda rin natin para maano nila, no. Nandito yung susi, oh. Naka-neutral, boss. Ha? Ay, naka-neutral. Naka-neutral. Naka-neutral, no? Oo. Kaya lang hindi pala maya-paandar yan kung ano, Joyboy. Kailangan, video mo ko. Kailangan nakasakay ka. Maliit yung nalaging motor, ang liit ng busina. Dapat yung malaking busina. Kailangan dito, malaki-laki ako sa akin. Kasya-kasya to eh. Start natin. So, andar pa lang. Joyboy. Sarap mo ba daw? Kamangan. Okay, boss. Boss. Bagay na, boss. Ikot natin. Ikot mo lang ng konti, no? Para masusuwan mo. Sa best ko lang yan, ha? kita. Nakikita niya, nakikita. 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 Tanggalin mo yung mga cats, kung ano. Oh, boss, boss. Papatakan sa highway. Ang lakas? Bago lang. Bilis na rin. Bilis, no? Oo. Nandun na agad, oh. Nandun na agad. Dali lang ilokot dyan. Oo. Mabilis pa sa mga kotse yan. Oo ah. Oh, shout out kay boss. Inisyo mo yung kalba? Oo. Ikaw nakabidyo rin. Mayat na dyan. Pasakot! Pinabibidyo nga eh. Ang bilis no? Pati yung pagbalik niya. Ayan na. Ayan na kalba ko. Ayusin mo. Bilis yan, ang bilis. Ayun na si boss, parating na. Bilis, ang bilis. Akala ko sino nagpanda Kala mo ako, hindi ko naman abot. Mabilis lang pa ka second din eh, boss. Bilis sakyan to. Mabilis lang pa ka second. Wala yung kaya mo, tang medyo makakatao mo kasi. Hindi ka pwedeng walang helmet dito. Oo, dapat. Pagka ginanon mo, yung segunda pa lang, 80 na, yung hangin malakas. Ano ba sa tawag? Tunog! Oo, Tulog ng tambotso, no? Nakakapanggigil eh, no? Pagka niraratrat ng parang ganyan. ang laking ano eh. Oo. Ay, hindi ubra yung Hilux dito. Vertic na yata yung tangay, boss, at second. Sa Fortuner? Hindi na. Malapit na akong sa kante eh. Wala lang space. Ano mga, gusto mo subukan? Eh, boss, binidyo yung meron na yan. Pupunta kami minsan sa monastery ni Boss Apple eh. No, Boss Apple? Mamaya ngayon kaming tanghuli na. Ba? Hindi, boss. Tali na, ano, kaya pakakawan na. A few moments later. Marami pang stock si Madam Mayora at Joyboy.
hindi na lang, boss. Kailangan na ano, no? Wala na, boss. Hmm. Sa Miyerkules na naman Ah, yung... wala na. Ubus na yung stock Oo, na. sa Miyerkules na yung... Pero tingnan mo yung box, ang dami, Joy Boy, no? Boss. Ito yung mga pinagbalatan, no? Stock po ni Mayora, wala, ubos na. Kailangan ng pa-deliver. Bodega po ni Mayora to. Wala nang stock si Mayora, wala pang deliver po. Si ano nga, saan nagtatrabaho Joy Boy, yung panganay mo? Walang trabaho, boss. Ah, tambay? Oh, sabihin Pero- mo, mag-vlog na lang siya. Pero bumaba na pala to Joy Boy, no? Oh? Oo, boss. Hindi masyadong malimit siguro nung ano to. Ang semento niya. Oh? May crack na po, oh. Dahil mabigat ang nilalagay dito, itong mga to. Ano to? Asin. Asin, boss. Oh, asin. Ano pa nilalagay to? Mga bigat, no? Oo, dati dyan yung mga ano eh. Ano nakalagay dito, oh? Mga plastic eh. Ah, plastic magaan lang. Yung sako-sako, boss. Mabigat din. Ayos ako sa akong plastic. Yung palang golf na binigay sa akin ni Condats, di pa nagamit. Oh, nung dati sinasama ako ni Paring Gos. Shoutout sa'yo, Paring Gos. Ito, yung pang golf ko. Oh? Pero ano, boss eh. Oh, binigay lang ni Kuya Dads to. Ang mahal nito, Joy Boy. Oo, Ang mahal yan, no? Dati, lagi kami sa ang Bayakob, sa Bataan. No? May golf course dun, boss. Meron, no? Sinasama ako. Ang hirap pala ng golf, kala ko is simple lang. Pag pinalo mo yung bola, minsan hindi mo tinatamaan, Joy Boy. Hindi ko tinatamaan. Yung parang natatama pero hindi pala eh. Ang ganda ng mga gamit ko. Yung mga pang-golf ko. Kaso yung gumagamit, hindi marunong. Yung pinigulit eh. So, ito po yung solar namin, no? Si Madam Tessie. Ito po, ang sipag-sipag. Kahit umuulan, naglalaba. Walang kupas. Shoutout mo si Apil, mga inang. Na? Si Apil, shoutout mo. Ay. Si Apil. Kumusta Pel yung anak mo? Oo. Kaya ng asawa niya, baka mamaya magselos yung manugang mo. Iyan. Pagbutihin mo magtinda. Oo, kailangan Lagi ka magtinda para may pambili ka ng gatas, diaper. gatas, lahat. Oo, kailangan magsipag. Oo. Pag alam mo gumawa ng bata ina, kailangan alam mo maghanap buhay, tama? Oo. Siyempre. Kung alam mo gumawa ng bata, Oo. alam mo din ng lahat ng trabaho. Ganun lang yan. Mm. So, ang dami mo nalaban, no, ina? Oo, dami. oh. Mabuti may ganyan, nagpagawa ka ng ganyan. Oo. Pag umulan, pwede mong ano, no? Oo, malaking tulong yan. Tama. Kung wala ito, saan mo ilalagay yung mga damit niyan? Sinang, pagka ubad ng damit namin, ng timano, nilalaban niya. Dalawa yung washing machine niya dito eh. Ito, oh. Kaya, marami siyang pwedeng malaban, no? Dalawa. Dalawa. Kung wala tayo na, hindi ka makapagpatayo. Siyempre. Oo, buti nakapagpagawa tayo ng ganito dito. Pero masikip na yung lote ilang, puno na. Puno na yung lote po. Ano, Joy Boy, kagabi, diretso yung ulan doon? Sa palengke, tulog kami. Hindi na umulan. Hindi na. Pero makulimlim pa rin yung panahon. Oo, pero makulimlim pa rin ang panahon. Yung hapon umulan pero yung gabi wala na. Kumusta sila yung mga sa SP Todas? Si Pilay. Nandun si Pilay sa sa picture mo, nakita ko. Si Pilaya, oo. Kinuha ko yung picture sa Facebook mo, tapos lalagay ko sa video. Si paring Renel. Wala kang picture na yung mga pagka nag-ano kayo, like pag Pasko, anong tawag dito? Wala, boss. Yung Christmas party? Wala na, boss. Sana para mailagay ko dito sa screen, mamagicin po natin, lalagay natin dito. Wala na, boss, kasi hindi na ako namasada nung Si Romel, Romel! Ito pala mamaya, pagdating nyo, pakigawa to, no? Kasi hindi ko nakikita kung nasushoot yung bola o tapos. Tira na po yung net.
isang makulimlim po na araw ngayon. Medyo nakakatamad. So maya po pupunta na kila nanay. Doon po mag-aalmusal. Bibili po tayo ng gatas ng kalabaw. Siyempre, of course. At saka tuyo. At saka itlog. Ang sarap. A few moments later. Hindi, 2 weeks pa. Walang ketchup ay ganyan. Ganun. Ay lito. Nadyo, babad yung camera kay Joy Boy nito. Siya ang mini bet, ilalagay ko rito. Tsaka yung big bike dito. Tapos ako dito. Pwede ko ilagay sa screen yan eh. Na Romel, ilalagay kita Romel. Oo. Smile ka Romel. Romel, smile. Magaling kumanta to. Oo, pag kumanta, magaling. Ganda ko yung bro. Basta makapagkay ka pa yun. Oo. Pag gusto, Oo. May paraan. may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Gising na yung baby ko! Nasaan yung baby ko? Baby ko! Eden! Eden! Uy! Wow! Tayo? Tayo? Kabalance? Wala. Wala sa reaction. So, yan lang kakarga mo, J-Boy? Yan lang kakarga mo? Oh, magpaalam ka na sa vlog. Paalam ka muna, paalam ka. Neutral mo. Oh. Bye, Kabales Vlog. Bye-bye. Ingat, Tara po ingat. kami palengke. Bye.